Problema ka po ba dahil wala kang load ngayong araw na ito at kailangan mo ng load? So, itong video na to is para po sa iyo to mga kamarakol. Dahil dito sa video natin is makakuha po tayo ng free load, ng free 50 pesos load to all networks sa paggamit lang po ng messenger po. Opo, legit po ito at di po siya scam. So, gusto mo pong makakuha ng free 50 pesos load, panoorin mo lang tong video na to hanggang dulo. So, yun, heyo sa po mga kamarakon. Sa muling pagbabalik dito, welcome back din po sa aking YouTube channel. Sa panibagong video na naman po aking share at ituturo ko po sa inyo. So, yun, kung baka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe po. Punta lang po kayo sa aking YouTube application o punta lang po kayo sa inyong YouTube application. Then, search mo lang po miracleph. Then, consider subscribing na rin po. Then, turn on na rin po yung notification bell na nasa gilid ng subscribe button para ma-notified ka po whenever I upload a brand new video. So, dito po sa ating YouTube channel, especially dito sa ating video section, is meron na po tayong mga uploaded videos dito tungkol sa paano magkalaman natin Gcash at PayPal this 2020 para tayo makakuha ng free load, ng free diamonds. Meron din tayong mga Gcash tutorials dito kung gusto niyo po at paano tayo kikita ng pera online. So, kung gusto mong ganitong mga content, punta lang po kayo sa aking YouTube channel, dinood na po kayo ng aking mga uploaded videos, then leave a like na rin po, comment na rin po, para makatulong na rin po kayo sa iba. So yun nga po, road to 400 subscribers na po pala tayo. So abang-abang lang po dyan mga kamarakol, baka may pag-giveaway po tayo sa darating na 400 subscribers po natin. So before pa tayo mag-proceed sa ating mismong video, ay mag-shoutout na po muna tayo. So shoutout nga po pala kay Manny Tech PH, kay Boss Charity, kay Paulita Boribor, at shoutout sa kanyang YouTube channel which is itong Jamie ata, Jamie Pau, hindi ko po alam kung tama yung pa-pronounce, basta Jamie Pau, shoutout daw sa kanyang YouTube channel, at kay AA Macanas. So shoutout po sa inyo. So kung gusto po pong ma-shoutout, comment lang po kayo sa baba nitong video na to, then abangan mo lang po sa susunod kong video dahil doon po kita isa-shoutout. So promote ko lang po pala tong channel ni Angel PH, promote ko po ulit. So kapwa ka-earnings po natin siya. So subscribe na po kayo sa kanya. Nag-upload din po siya ng pagkikitaan ng pera online. So yun, huwag na tayong patumpik-tumpik pa, huwag na natin itong pahabain at patagalin itong video natin ngayon at mag-proceed na nga tayo sa ating bot po. So ito nga po pala ang proof po mga kamarakol na naka-receive nga po ako ng 50 pesos load po. So kanina lang po yan. Yan po today. Kaninang 11:13 AM po na-receive ko po yung load nila po which is 50 pesos load po. So masasabi talaga nating legit po si bot na ating ituturo at i-share ko po sa inyo. So yan po, legit po yan. Akin po talaga yan kamarakol. So before po, punta lang po kayo sa inyong messenger application. Then search mo lang po itong Freebie MNL po. So yan po ang ating bot na tatalakayin po. So maybe this is a sort of review lang po kamarakol tungkol sa bot na po to. So first of all, punta lang po kayo sa inyong messenger application. Then kung wala pa po kayong messenger, mag-install po kayo sa iOS nyo po or sa inyong Google Play Store. So pagka-click nyo po yan, click nyo lang po yung get started po at pwede na po kayong makapag-start dito sa kanilang bot po. So meron po silang notif na or message na isi-send. So yan, hi DJ, welcome to Freebie MNL. Free load awaits you when you sign up and refer your friends. So please click one of the buttons below. So dito po kamarakol is kung meron po kayong code or kung wala po kayong code, click nyo lang po tong I have a code kung meron, then I don't have a code kung wala. So yan, kung wala po akong code na nakuha nun, so click ko yung po yung I don't have one. So dito po, okay, register first by typing in your mobile number. So dito po mga kamarakol is i-chat mo lang po or i-type nyo lang po dito ang inyong mobile number po. Then pagkatapos nyo pong na-put yung mobile number is yan po ang mag-reply ni Freebie MNL which is
Please input the one-time PIN or the OTP we've sent you via SMS. So magsisend lang po si Freebie MNL po mga ka-miracle ng one-time PIN po. Then i-reply nyo lang po dito. Yan po ang aking PIN. Bawal po ko po ipakita. Pagkatapos nyo pong masend yung PIN nyo po, yan, success. Please enter your email naman po. So enter nyo lang po dito yung iyong email address po. Yung legit email address nyo po talaga. Dahil dyan po magsisend po ulit ng mga ibang impormasyon po tungkol dito sa Freebie MNL po. Pagkatapos nyan, almost there, I need to be in touch to tell you if you already won. Tap the button below so I can reach you. So click nyo lang po tong notify me po mga ka-miracle para whenever na may mag-click sa inyong link po is man-notify po kayo ni Freebie MNL po, or meron po siyang sign po na meron po talagang nag-click sa yung link po. So yan, thank you DJ. Before we start with the previews, make sure to invite your family and friends. We'll let you know once they accept your invite. So pagkatapos ng ka-miracle, click lang po natin yung win, load, and previews po. So dito po natin makikita yung ating task na kailangan i-finish po, or yun nga, task na kailangan natin ma-finish. Included na po dito yung free 50 pesos load po natin makukuha. So ito lang po natin saglit. Medyo loading po tayo ngayon. So ayan nga ka-miracle, dito na po tayo. So invite your friends to Freebie MNL and get discount vouchers for your shopping spree. So dito niyo po makita yung code. Yan po. Pwede niyo po yung i-copy ka-miracle at i-share niyo po sa yung different social media accounts. Then ito din po yung link. Pwede niyo po yung i-copy. So recommend ko na lang po ka-miracle na ito na lang pong link yung i-copy para direct na po silang ma-access dito sa Freebie MNL po. So di ko na po kailangang i-copy link ng ka-miracle dahil natapos ko na po yung kanilang task po na ipinagawa sa akin. So meron pa akong 66 successful invites. Yan po yung tatlong task na na-finish ko na po. Yan po mga ka-miracle, comment nyo lang po yung inyong link dito sa Freebie MNL dahil mapipili pa ko ng isa at ipipin ko po. So yun po, comment nyo lang po para mapin ko po kayo. So yan po ang ka-miracle, ito po yung task na kailangan nyo pong ma-finish. Ang first is refer one friend, then get up to 200 pesos off from Shopee. Then second is refer 5 friends, get up to 2,000 pesos off from Zalora. At itong pangatlo is refer 15 friends and get 50 pesos load from Freebie MNL. So yun nga po mga ka-miracle yung ipinakita ko po kanina. Yung message po galing kay Freebie MNL. Legit po talaga siya at naka-receive nga po ako ng 50 pesos load. Ganun lang po kadali at kasimple mga ka-miracle para makakuha po kayo ng 50 pesos load or di kaya discount voucher sa inyong pagsha-shopping po mga ka-miracle. So yun, balik po tayo ulit doon. X lang po natin to. So dito na po tayo. Scroll lang po tayo sa baba. Meron po ditong win, load, and previews. Then click here for deals. Then get previews. Then pwede po kayong sumagot ng kanilang survey. Then visit Freebie MNL, meron po silang blog, then yung profile nyo po. So kaya na pong bahala ka-miracle, mag-explore dito sa kanilang bot po, which is itong Freebie MNL po. So yun nga po mga ka-miracle, yun lang po sa ating video for today. So ganun lang po kadali at kasimple para makakuha tayo ng free load or di kaya mga discount vouchers sa pagsha-shopping nyo po. So hoping po mga ka-miracle na natulungan at nagustuhan mo tong video natin ngayon. So punta na po kayo dito sa kanilang bot at start receiving freebies and load po. So yun, kung nagustuhan mo nga po to at natulungan ko po kayo, leave a like, comment, share na rin po para makatulong na rin po kayo sa iba. Then don't forget to subscribe to my channel, then turn on the notification bell para ma-notified ka po whenever I upload a brand new video. So disclaimer lang po kang ka-miracle, di po siya sponsor or di ko po i-promote ng kanilang bot. Gusto ko lang po talagang i-share at bahagi sa inyo yung mga impormasyon or nalalaman ko po sa isang application, website, or di kaya bot po. So yun, stay safe lang po sa inyo, stay home lang po, huwag na po kayong lalabas ng bahay, ingat po palagi sa inyong lahat ka-miracle. Salamat sa panonood itong video na to at God bless po sa inyong lahat. So yun, see you po sa ating susunod na video or sa susunod na earning application or site po. At yun po, bye bye po.